bata dito ka. Sige, yung dalawa yan. Dali, open mo. Open mo. Kita! Yan! Ganyan! Oo, kuha na lang. Ako po yan. Nasa fridge eh. Hindi ko Oo makakawa. nga. Hindi ba yun ang galan? Chicken macaroni salad. Ano ba? Ano mo kamo na? Hindi ba ko nga uwan? Kaya ko siya ng ano. Macaroni salad muna. Kasi pinagmamalaki niya sa akin yan eh. Ay, ganda. Ganda. Open mo na, open. Open mo na, open. Open mo. Sama-sama mo siya. Ay, hindi kayo makakabit. Ayos ulit, Daddy. Saglit lang po. Naman, Jimmy, yan ay maraming ganyan. Magdalari ko kayo na naman niya. Ay, maraming... Ano ko lang, hindi pwede maghiwalay pa rin. Kala ko nga gagawa kang bake pack eh. Big Mac? Bake pack. Ano Big Mac? Bake pack. Parang siyang pag-explain lang ng macaroni. Lalagay lang ka ng sarili. Pag-aaralan mo siya. Hindi yan ang gawa eh. Wow! Talaga paingit sa akin. Ingit-ingit ako talaga, Wino eh. Talaga na ingit talaga ako eh. Tumusin ko na eh. Ingit talaga ako eh. Hindi ka naman salad. Hindi, si ate. Favorite. Milo, parang paabot-paabot. Pagkakang mo ba? Hawak-hawak kayo, tuyo. Wala naman ito. Mama rin to. Mukha mo rin. Ito nga, pag ginawakan niya ni Willow. Susugod na agad ito. Hello. Ako dito. Wait lang na. Mabay pasensya niya ngayon. Hihintay siya. Sinisipon, Justin. Inuuhaw si Oreo. Yun na, yun o. Wala na siya. Yun, ako naman yun. Inuhaw pa. Ay, ang gulo ni Ayun, dala-dala ni Willow. Ganyan. Ito kinukulan. Oh, ayun na. Wala. Try mo na. Hello, ito po. Wow, Kia. Wow! Sige, mag-yoga. Ang ganda! Ang ganda! Wow. Si Wilo. Ayan, papunta na si Wilo. Ayan, si Wilo. Yun na, dalawa na sila. Halika. Jana, itanggalin mo yung laruan, Jana. Ayan na. Dali, oh. Isa. Gamitin mo yung pedal, Willow. Ay, tanggalin gulaw? Tanggalan naman. Tanggal. Ino-open. Ino-open. Baka kailangan mo idiin talaga. Oo, para maduhin ko talaga. Kailangan din yan. Ilaw. Talagang hindi na din. Willow, ang dami pa dito, oh. Tala yata sa group eh. Willow. Oo, nadali mo. Yun. Lahat yan. Kaya di ano mga stroke. Iinin mo! Direto mo. Kapanginan mo. Sagad. Kailangan mo yan. Naririnig ka sa video ko eh. Hindi mo tingnan yung group muna bago ipasok para magtatapat. Oo nga, malibatin eh. Ay, yung kata pa. Ate, ka mag-picture. Ito ang video. Ikaw nga, ah.
Search eh. Meron. Ba't pindutin mo nga yung ano? Willow. doon? Kung may tunog yan. Open mo, open. Tunog yan eh. May battery. Wala battery. Ano, May open men. sipon. Hindi na pa matigas, ano? Ano laman yan? Tingnan mo yung laman. Yeah! Ay, maliit lang kay Akila. Maliit. Hindi, okay pa yan. Wow! Ah, Willow, ito pa oh. Wala, hindi pa yan yan. Next year. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo yung laman. Open mo na yan, open mo. Mayroong gumulong na. Hindi, ano, parang maliit kay Akila. Maliit. Hindi siya nagaganan mo. May iniwan yung gulong. Ha? Mayroong dito yung gulong. Oo. Ito, marunong kilo, oh. Buhat binubuhat niya, oh. Para makadaan na, oh. Si Willow, daming dala. Ang dami mong dala. Sinabit pa. Sinabit pa. Masabaw na ba pang buras na ito? Tulutin po niya, oh. Ganda, Akila. Ganda ng bulas niya, Akila. Wow, Kia, Ducky. Yan. Ate, bakit hindi ang aandar pag di na Elena ang paa? Ayaw nga pala. Ay! Ay, nipit! Alam, natanggal. Tanggal ng ulo. Higpitan lang yan, higpitan. Ay, nilata milyon ng gusto? Ay, nito, ano na ba? Hindi tayo pinito. Ano yun? May minatanggal. Ay, hindi masyado na dito. Hindi masyado pang ano. Ang dami niya pa dito, oh. Dami pa rin ang ngayo. Si Kuya Rock nakatingin. Rock, meron ka rito, dali. Halika. May tornilyo mo na rin kayo. Baka mamaya. Yun na sinabit niya, oh. Wow, sinabit niya, oh. Pilit-pilit na ka-jacket sa dito ba? Ma, Talagang ano yun. pa. Mayroon pa pala mga regalo, no? Dami pa dito. Si ma'am, kay mama, tsaka kay papa, meron dyan. Sabi mo, ate Malit, baka good. Yan, kami dalawa nagbili yan. Pinagkalo ka namin. Ay, yung iba hindi. Basta naman, no? Wala. Ano, di ba yung apat? Yan sa labas yan? Yan na lang matulog yung part. Ha? Sa labas, yan na lang Mama, matulog. kulang ng isang tornilyo. Dalawa. Papantayan mo yan. Ayan na yan, game yan, tornilyo. Ayun. Doon, dalawa pa, napakan mo. Ayun, dalawa. Nakapo mo muna itong bigay ni Tita Nika. Oo nga, yung bigyan ni Tita Nika. Siguro kasi at iba. From Tita Jamie? Okay na natin. Nabuksan na. Ariel. Gano'n yun? Feeling ko ayaw niya. Gano'n, Nemi? Hindi. Gusto niya, hindi pa lang nakapisis. Baka napakamahal yan. Ang pera. Ika! Isang na. Kulang sa buo. Lab! Dapat may buo. Asa yung ano? Gusto ko yung ganyan. Sana. Ayaw ko. Cornelio, ano? Ito pa, donut. Cake. Cake. Kumain ng cake. Tignan mo. Kunin ako, hindi ka kukunin. Kasya ba? Ako mo yun. Sabi ko, malaki pa. Ay, mapalaki, wag mapaliit eh. Ayun na. Hindi, mami, ako donut, kukuha na ako donut. Yun yung pang-taas, malaki rin eh. Napalaki. Tita, kain pa! Tita, kain pa! Ang hirap kasi baka sabi ko pagka dayo ko namin. Hindi pa pa yan. Bahala na sabi ko. Papa na ako papa. Oo, maglahan na. Dito na, doon na. Ma, bagpak yan. Medyo makayan. Hindi pwede sticker peso. Dapat ko
Kuya! Mahaba-haba. Dali ang akin, nasaan? Ang tawag yung pabukat. Dali, bigyan na agad. Baka magbago isip eh. Ganda kuya din ang regalo mo. Ilan ko ang sabi lang. Ang hero, eh. Kano yung test? 500? Parang nagagalit yan. Kay mama mo, 500 tsaka... yan? Dali kay mama mo. May iba pang design, hindi lang dito. Baka pera nyo. Hindi, parang pera. Pwede ba kahit may minimum? Madami yung design. Okay, hindi ko po eh. Mama! Anak ng wepe. Kasi hindi ko alam bibiling kay Papa eh. Hindi namin alam. Hinahanapan namin ng iba, parang di kasha. Hindi mo kinukuha ng visual lang. Ere, mani. At saka, chicharon. Chicharon. At saka isdang dilis. Chicharon, mushroom. It's not that sound. Kuya Jun ko naman. Wow, ganda. Oh, ate mama mo nasaan? Kasi hindi ko pagkain daw yung regalo ko. Tikman mo kasi ba, di ba masarap yan, Tita Liz? Dilis. Gusto naman niya, may dilis na. Nagmamadali kasi kami kanina. Dilis mushroom din to, pareha ka. Oh. Sirok. Ibig siya akong sirok. Kay mama mo, bigyan mo na. Binigay ko sa kanya, mabuksan mo. Doon ang kukunin ni Jonah yan. Puro kayo ganyan. Lagi nyo inaapit. Doon na. Madistress siya. Okay na? Hindi po, madistress. Hindi. Try. Willow, ang dami mo pang bubuksan. Hindi kaya. Isang galon lang. Tanggal na naman. Sinusundan pa naman ni Akila, oh. Ano yung Willow? Sinusundan ni Willow. Eh, nalasing ngayon kainuman ko. Malasing na. Eh, kailangan bantayan itong stereo nito. Pasok mo, ha? Ayan, binigay ni ano. Tingin mo na yung dal mo. Ayun o. Uy, sirok. Meron din kawawa naman. Teka, teka. Kairo, Kairo.